Sa PNP Internal Affairs Service o IAS na dumulog ang mga naulila ng apat na napatay sa operasyon kontra droga ng QCPD noong isang taon. Naghain sila ng reklamo laban sa 16 na pulis ng QCPD Station 6 na nasa likod daw ng pagpatay kina Darwin Hamoy, William Bordeos, isang alias Rambo at Sherwin Polo. Nangyari yan noong gabi ng August 14, 2016 habang pinagdiriwang ang karawan ni Sherwin sa Payatas, Quezon City. Pinagbabaril at napatay ang magbabarkada dahil nanlaban umano sila. Manalo matalo man ako sa laban na to, ipatuloy ko to. Kahit kailan, kahit abutin pa ng 20 years. Ilan sa mga punto na nais nilang mabigyan linaw ng IAS ay ang akusasyong nanlaban daw ang mga biktima. Nabaril daw si Bordeos sa pinto pa lang habang pinagbubuksan ng mga pulis. Kung nagkaroon daw ng palitan ng putok, bakit daw walang tama ng bala ng baril sa mga dingding at kisame? Wala rin daw ba siya sa ikalawang palapag ng bahay kung saan sinasabi nagpaputok ang mga biktima? Magkaiba rin daw ang lumabas sa autopsy ng PNP sa mga nakitang tama ng bala sa katawan ng mga biktima. Wala rin daw baril ang mga biktima. Kinwestiyon rin nila kung bakit walang soko sa crime scene at agad inalis ang mga katawan ng mga biktima. Hindi rin daw nagkaroon ng by-bust at kung totoo may na-recover na droga, bakit daw direct assault lang ang isinampasan na kaligtas na si Harold Arevalo? Nire-respeto naman doon ng QCPD ang ginawang paglapit ng pamilya sa IAS. Bukas raw sila sa investigasyon. Nagkaroon na rin daw ng sariling investigation ng Quezon City District Internal Affairs Service. Ang ating IAS naman, they have initiated also the investigation before, pero syempre hindi man niya makonclude kasi walang mga statements coming from the complainant. Dito kasi sa atin, andun yung presumption of regularity. Dahil, of course, the station claimed that it was a legitimate operation, nagkaroon ng na-encounter. Sa resolusyon naman ng Commission on Human Rights, base sa kanilang pag-imbestiga sa insidente, biguro ang mga pulis na respetuhin at protektahan ang dignidad at itaguyod ang karapatang pantao ng mga biktima, kaya dapat silang papanagutin. Now that the family of the victim ay makipag-cooperate, so mas maganda ngayon kasi mas makukuha natin yung lahat ng mga evidence or information na pwedeng mapaggamitin ng ating investigating body, like in this case IAS, para maimbestigahan ito. Inirekomenda ng CHR na ipadala ang record ng kaso sa Office of the Ombudsman para sa paghain ng karampatang mga kaso. Inirekomenda rin ng CHR na magbayad ang mga sangkot na pulis ng ₱10,000 bilang financial assistance sa bawat naiwang pamilya ng mga nasawi. Bernadette Reyes, GMA News.